Eh ano namang meron sa kanila? Ibang anak lang yan. Baka iniwan na niya. Hay nako ate, sa una lang yan, bukas sumakalawa. Mag-isa na lang yung matandang yan. Ni minsan, wala pang araw na nakita ko silang hindi magkasama. Eh ano naman ngayon? Mahal niya yung nanay niya. Para yun lang? Ano nakakatuwa doon? Tumutulong pa rin kayo sa mga nangangailangan. Di iha, aalis na kami. Bibili pa kasi kami ng gamot. Pwede ko bang hingin yung mga kalakal dito sa paligid niyo? Lumayo ka nga sa akin. Baka mamaya ano pa yung dala mong sakit. Jen, ano ba yan? Lumalapit siya, dungis-dungis pa naman niya. Malay ko bang may dalang virus yan? Nasaan na yung nanay mo? May sakit po kasi siya. Pakabuti niya. Paano mo naman nasabi ate? Bakit? Ano ba sinasabi nila? Na yung klase ng taong mahirap na may angking kayamanan. Mahirap nga. Paano magkakaroon ng kayamanan? Dahil yun ang kayamanang hindi mananakaw ng kahit na sino. Kailan ka ba huling tumulong sa kapwa mo? Hindi mo maalala. Hindi ka naman lagi tumutulong sa kapwa mo. Di ba? Eh, anak ko, may bote pa dito. Nanay, makarami tayo ng kalakal ngayon para may pambili tayong bigas. Mabili po. Uy ate, bakit nakatingin ka sa kanila? Natutuwa kasi ako sa kanila. Sa tuwing nakikita ko silang magina. Eh ano namang meron sa kanila? Nakakaingit kasi sila. Sa kabila ng hirap ng buhay nila. Tingnan mo. Kung ibang anak lang yan, baka iniwan na niya yung nanay niya. Hay nako ate, sa una lang yan. Tignan mo, bukas sumakalawa. Mag-isa na lang yung matandang yan. Tumigil ka nga dyan. Alam mo ba, palagi ko nakikitang maginang yan. Ni minsan, wala pang araw na nakita ko silang hindi magkasama. Eh ano naman ngayon? Ibig sabihin, mahal niya yung nanay niya. Kaya hindi niya iniiwan. Nay, marami-rami na rin tong nakalakal natin. Siguro naman pag nabenta natin to, mabibilan na natin ng pagkain yung mga bata sa kabilang kalsada. Oo nga anak. Tiyak, baka hanggang ngayon di pa kumakain yung mga bata. Narinig mo yun dyan? Kahit ganyan lang ang buhay nila, tumutulong din pala sila sa mga kagaya nila. Para yun lang? Ano nakakatuwa doon? Ang swerte natin ngayon, Nay. Buti na lang marami tayong napagbentahan. Oo nga anak, mapipilan na natin ng pagkain at gamot. Yung batang may sakit yung sa kabilang kalsada. Oo nga po, Nay. Sana gumaling na siya. Grabe tong maginang to. Kahit hirap na nga sila sa buhay, tumutulong pa din sila. Oo nga anak, mamaya pupuntahan natin siya. Ate, kanina pa kayo nakatingin sa amin. May problema po ba? Wala naman. Natutuwa lang ako sa mga naririnig ko sa inyo. Hindi nyo alintana ang hirap ng buhay. Tumutulong pa rin kayo sa mga nangangailangan. Yung iba iha, oo. Alam din kasi namin ang pakiramdam ng nahihirapan sa buhay. Napakabuti po ninyo. Sige iha, aalis na kami. Bibili pa kasi kami ng gamot para sa batang may sakit sa kabilang kalsada. Kahanga-hanga silang mag-ina. Miss, pwede ko bang hingin yung mga kalakal dito sa paligid niyo? Lumayo ka nga sa akin. Baka mamaya ano pa yung dala mong sakit. Doon ka na nga. Malis ka na. Jen, ano ba yan? Akala ko may kaaway ka. Eh paano kasi ate? Lumalapit siya. Dungis-dungis pa naman niya. Malay ko bang may dalang virus yan? Teka, di ba ikaw yung may kasamang ale? Yung nangangalakal sa may tabing kalsada? Kayo yung kapag nakapagbenta ng kalakal, tumutulong sa mga bata sa kabilang kalsada. Opo, ako nga po. Saka nanay ko po yung kasama ko palagi.
Nasa na yung nanay mo? Iniwan ko po muna siya sa amin. May sakit po kasi siya. Naulanan po kasi kami kahapon nung umuwi kami. Nako, kawawa naman yung nanay mo. Sige na, kunin mo na lahat ng kalakal dyan. Salamat po, ate. Salamat po, ate. Ate, kilala mo ba siya? Bakit hindi mo siya pinagtabuyan? Ang dungis pa naman niya. Alam mo, Jen, napakabuti niya. Pati ng nanay niya. Paano mo naman nasabi, ate? Bakit? Kilala mo rin ba yung nanay niya? Hindi ko talaga sila kilala. Pero narinig ko ang pinag-uusapan nila, so ting madadaanan ko sila. Bakit? Ano ba sinasabi nila? Alam mo, Jen, yung mga pinupulot nilang kalakal, pag nabenta na nila, pinupuntahan nila yung mga bata sa kabilang kalsada para tulungan nila. Talaga lang, ha? Totoo mga sinasabi ko. Sila yung klase ng taong mahirap na may angking kayamanan. Nahihibang ka na ba, ate? Mahirap nga. Paano magkakaroon ng kayamanan? Hay nako, ang ibig kong sabihin, ang kayamanang meron sila ay ang kabutihan ng kanilang puso. Dahil kahit mahirap sila, hindi sila nakakalimot tumulong sa mga katulad nilang kapuspalad. Dahil yun ang kayamanang hindi mananakaw ng kahit na sino. Ikaw ba? Kailan ka ba huling tumulong sa kapwa mo? Ano? Hindi mo maalala? Dahil ikaw, hindi ka naman lagi tumutulong sa kapwa mo. Di ba? Alam mo, Jen, ang pagtulong kasi, hindi namimili yan. Na kung sino lang ang gusto mong tulungan. Hindi rin yan namimili ng oras o araw. Dahil ang pagtulong ay nagmumula sa puso, hindi sa kagustuhan lang ng isang tao. Maraming salamat po sa kalakal. Tutuloy na po ako. Walang anuman. Pakisabi sa nanay mo magpagaling siya, ha? Opo, kakarating po. Kuya, sandali lang po. Pasensya na po kayo kanina, ha? Nakakahiya tuloy sa'yo. Hindi ko alam. Napakabuti nyo pala. Sa kabila ng kahirapan nyo sa buhay. Alam mo kasi, alam namin ang pakiramdam ng walang-wala. Kaya kahit sa malit na paraan, tumutulong kami. Dahil sa simpleng pagtulong natin, malaking bagay na yun para sa kanila. Tama ka dyan. Kaya saludo kami sa inyo, kuya. Ate, tara. Dalawin natin ang nanay niya. Dalhan natin siya ng gamot at prutas. Sige, Jen. Dadalawin natin. Sasama kami sa inyo, ha? Sige po ate, maraming salamat. Sige, tara na.